Yo, what's up? Welcome to our first video. Ito ay Torete by Monster88. Super dali na itong kanta. Kayang-kaya itong matuto in like baka 5 minutes lang. Okay, so start na tayo sa tutorial. Start tayo by the chords. Unang chords is D. And then next shortcut ng F sharp minor. Itong tatlo dito. So, yun nga. Ito, tatlo. Pwede nyo din parang going A. Ganyan. Next chord is B. B minor. Usually B minor is may bar chord siya. Pero ito shortcut to. Pwede nyo gantuhin. First string, second string, and then third string dito sa 4th fret. So, yan. So, yun. B minor. Final chord is up. So, apat lang siya in total. Final chord is G. Alam niyo naman yan. Pero, since mataas yung kanta, like ito, yung una ko tong natutunan, ang G ko, dinadalawa ko lang dito. Okay, sa next strumming pattern. Ang strumming pattern naman ito, apat na down. Down, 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 down. And then, for, kung nasanay na kayo doon, kaya nyo na mas advance ng konti. Ako, ang gagawin ko is down, down, up, up, down, down, up, down. Okay guys, ito na playthrough ng Torete. Meron palang another alternate strumming pattern ng Torete. And ano lang siya, down. Gagawin ko din siya throughout this playthrough. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na lang, maaari bang hawakan ang iyong kang mag-alala, hindi ko ipipilit sa'yo, kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gawin ang alam tayo'y
Yun lang, Torete by Moonstar88. Sana po magustuhan nyo to. Super dali lang po nung kanta. And make sure to like and subscribe kung nagustuhan nyo po content ko. And salamat. Wag ka